Miss Love. 2 taon na kaming kasal ng asawa kong si Jay. Nang unti-unti kong maramdaman na may mali na sa pagsasama namin. At sa hindi ko inaasahan, habang nakasampa siya ng barko, ang biyenan ko ang magiging kasama ko sa lahat. Hindi lang sa bahay, kundi pati na rin sa kama. Hindi yun biglaan, hindi isang araw lang. Parang hamog tuwing umaga, na dahan-dahang bumababa hanggang sa mapansin mo na lang nabasa ka na. Ako si Nerissa. Hindi ko po tunay na pangalan. 27 taong gulang. Isang bank teller. Araw-araw akong nakaayos. Araw-araw na may ngiti sa labi. Maayos na nakikipag-usap sa mga kliyente. Sa labas, mukha akong kontento. Pero sa loob, may mga gabi na pakiramdam ko, ako na lamang mag-isa, kahit may asawa ko. Si Jay, ang asawa ko, ay 28 anyos. Mabait naman to, masipag. 3 taon kaming magkasintahan, pero tulad ng maraming seaman, mas madalas siyang nasa barko kaysa sa bahay. Kapag may kontrata, buwan ang binibilang bago ko siya muling makita. Sanay na raw ang mga asawa ng seaman sa ganoon. Sabi nila tiisan lang. Pero wala namang nagsabi sa akin kung gaano pala kabigat ang katahimikan kapag gabi at ikaw lang ang mag-isa sa kama. Wala pa ho kaming anak, hindi dahil sa ayaw ko. Gusto ko naman na sana. Pero ang sabi kasi ni Jay, tsaka na raw kapag mas handa na kami. Kapag mas malaki na ang ipon at kapag may sarili na rin kaming bahay. Inintindi ko siya dahil lagi naman akong umiintindi. Nakikitira muna kami kasi sa bahay ng pamilya niya. Doon daw kami magsimula. Mas makakaipon para sa pangarap. Mas makakatipid kesa umupa pa ako. Kasama namin sa bahay ang tatay niya at ang bunsong kapatid niyang babae. Si Liza, 20 anyos, isang college student na madalas wala sa bahay, may klase, may lakad, na may sariling mundo. Kaya kadalasan, ako at ang biyanan ko lang ang naiiwan. Ang tatay ni Jay ay si Mang Eduardo. Balo na siya simula pa noong bata si Jay. Maagang namatay ang asawa nito at hindi na tumuling nag-asawa pa. Sa totoo lang, Miss Love, hangang-hanga ako sa matanda dahil pinalaki niya ang mga anak niyang mag-isa. 56 na taong gulang na siya pero kung titignan mo, hindi mo aakalain dahil matikas pa rin at malakas pa rin ang matanda. At sa totoo lang, mas maganda pa nga ang pangangatawan niya kesa sa asawa ko. Noong una, normal lang ang lahat. May respeto, may distansya. Tinatawag ko siyang tay gaya ng nararapat. Hindi siya pakialamerong biyanan. Hindi niya pinapakialaman ang pagsasama namin ni Jay. May sarili siyang pera. Hindi siya nangihingi sa asawa ko. Hindi katulad ng iba na pera ang madalas na pinag-aawayan. Hindi rin siya mahilig magtanong ng kung ano-ano. Inahayaan niya lang ako sa mga desisyon. At doon ako lalong humanga sa kanya. Sa pagiging tahimik niya, sa pagiging maayos niya, sa pagiging marespeto niya. Kapag wala si Jay, si Eduardo ang nagiging parang bantay ng bahay. Siya ang pinakahuling natutulog. Siya rin ang unang gumigising. Kapag late na akong nauuwi galing sa trabaho, nagiiwan siya ng ilaw sa may sala. Hindi man niya sinasabing hinihintay niya ako pero alam ko. Hindi ko yon binigyan ng kahulugan noon. Hanggang sa isang hapon, nagbago ang lahat. Naglilinis ako ng kwarto namin ni Jay nang tumunog ang cellphone ko. Day off ko kasi noon.
Hindi siya online nung time na yon. Kaya naman inopen ko muna yung account niya habang nagpapahinga ko. Nung ma-open ko yon, may nakita akong pangalan na hindi ko naman kilala. May kasama pang emoji na heart. Hindi ko alam kung bakit, pero may kaba na akong naramdaman kahit bago pa yon. Pagbukas ko ng chat, parang may humigpit sa dibdib ko. Hindi mahaba ang usapan, pero malinaw, may landi ang nagaganap. May mga biruan at may mga salitang hindi dapat binibitawan ng lalaking may asawa na. Nung gabi ding yun, kinumpronta ko si Jay sa video call. Kita ko ang mukha niya sa maliit na screen. Parang malayo, hindi lang sa lugar, kundi pati sa akin. Hindi ako sumigaw. Hindi ako nagwala. Hindi ko siya tinalakan. Tinanong ko siya ng maayos kung sino yun. Kung anong nangyayari. Natahimik pa siya sandali. Tapos sinabi niya yung mga salitang hindi ko malimutan. Ano ka ba naman, mahal? Pampalipas oras lang yun. Libangan lang. Parang may kumurot sa puso ko. Ganun ba ako kababa? Yun ba ang tamang rason doon? Ganun ba maglibang ang lalaking may asawa? Hindi siya humingi ng tawad ng maayos. Hindi niya iniisip kung ano ang mararamdaman ko. Doon ko unang naramdaman na mag-isa ko. Simula nun, Miss Love, parang nawalan ako ng gana sa lahat. Pumapasok ako sa trabaho na parang robot. Uuwi akong pagod kahit hindi naman mabigat yung araw. Hindi ako masyadong nisasalita. Hindi rin ako masyadong tumatawa at nakikipagkwentuhan. At alam kong napansin yun ni Eduardo. Ang tatay niya. Hindi niya ako tinanong ng diretsyo, pero ramdam ko ang pag-aalala niya. Kapag gabi at late ako umuwi, nagtatanong siya, "Ayos ka lang ba, Iha?" "Opo, ayos lang ako." "Pagod ka? May problema ka ba?" Iling lamang ang sagot ko sa kanya. Natatakot ako para sa sarili ko. Dahil tila mas nararamdaman ko pa ang pag-aalala sa ama ng asawa ko kesa sa sarili kong asawa. Hanggang sa dumating ang pangyayari na hinding-hindi ko makakalimutan, Miss Love. Dumating ang Christmas party ng bangko. Isang gabing dapat masaya ko. May sayawan, may tawanan, may inuman. Hindi talaga ako sanay uminom. Pero nang gabing yon, parang gusto kong mamanhid. O parang gusto kong manhidin ang sarili ko. Uminom ako higit sa kaya ko. Tumawa ng malakas, tapos umiyak ako sa banyo. At umuwi akong hilong-hilo at mabigat ang dibdib. Pag-uwi ko galing Christmas party ng bangko, lasing pa rin ako. Hindi naman kasi ako sanay uminom kaya bawat hakbang ko papasok sa bahay ay parang lumulutang ako. Tahimik ang paligid. Patay na ang ilaw sa kwarto, sa kusina, sa labas. Tanging sala na lamang ang may sinding ilaw. Pagpasok ko, nakita ko si Eduardo. Nakaupo sa may sofa at nanunood ng telebisyon. Napatingin pa siya sa akin nang pumasok ako, na parang alam niya na may nangyari sa akin. O baka naman alam niya na may mabigat akong iniisip nitong mga nakaraan. Tumango pa siya ng bahagya nung magtagpo ang mga mata namin. Walang salita, tapos nagpatuloy na siya ulit sa panunood. Maya-maya bigla siyang nagsabi, "Gabi na, ayos ka lang ba?" Umupo ako sa kabilang dulo ng sofa. Ramdam ko ang katawang nangihina at halong kaba at hiya. Amoy alak ako, lasing ako at alam kong halata yun sa aking mga mata. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ako umalis nung mga oras na yon. Ang katawan ko, bagamat nanginginig, parang pinipilit na manatili. May kakaibang tensyon sa pagitan namin.
Isang hangin na hindi ko kayang pangalanan. Para bang may magnet na humihila sa amin, dahan-dahan, at hindi yun mapigilan. Napatitig ako sa kanya. Hindi ko maitatangging kahawig niya ang asawa ko. Bigla kong naalala si Jay. Halos 1 linggo na rin pala tong walang paramdam. Ayos ka lang? Tanong niya bigla at tumingin sa akin. May problema ba? Dugtong pa niya. Napatingin ako sa kanya. Ang hirap pala, no? Pag malayo kayo sa isa't isa. Sabi ko nalang bigla. May problema kayong dalawa ng anak ko. Nahuli ko siya. Biglang sabi ko. Napatingin siya bigla at parang hindi makapaniwala sa sinabi ko. At masakit. Kasi ilang taon pa lang kami. Pero nagagawa na niyang maglibang sa iba. Paano pa pag tumagal na? Hindi lang naman siyang nangungulila, hindi ba? Pati ako, gabi-gabing mag-isa, umiiyak. Naiintindihan niyo ba ako? Sabi ko sa matanda. Dahan-dahan lumapit ako sa kanya. Ang halimuyak ng pabango niya, ang simpleng amoy ng sabon, kakaibang init agad ang naramdaman ko. Gusto kong sumaya kahit ngayong gabi lang. Sabi ko, Iha, pasensya ka na. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo. Alam ko namang kasalanan ng anak ko. Pasensya ka na talaga. Sige na, magpahinga ka na. Alasing ka. Hindi. Ayoko. Sabi ko tumitig sa kanya. Ramdam ko na parang may pader na unti-unting nabubuwal. Isang hangganan na unti-unting tinatawid ko sa pagitan naming dalawa. Hindi ko dapat to nararamdaman. Bulong ko sa sarili ko. Pero kahit anong pilit, hindi ko maalis ang titig ko sa kanya. Ang mata niya, tahimik at malalim. Parang nakikita ang lahat ng bagay sa loob ko. Ang lungkot ko, ang galit at ang kalituhan. Iha, Anya, ang tibok ng puso ko parang gustong sumabog dahil sa lakas. Pagod ka lang. Pagsubok lang yan sa relasyon ninyo. Ang importante, huwag kang agad-agad susuko. Tumango lang ako. Hindi ko kayang magsalita. Pero hindi ko rin alam kung bakit nanatili pa rin ako. Sa loob ng ilang saglit, parang nawala ang mundo ko. Ang alak, nawala ng saysay. Ang takot, nawala. Ang pangako kay Jay, bigla naglaho sa isip ko. Nagkatitigan kaming dalawa at ako ang unang lumapit sa biyanan ko. Ako ang unang naglapat ng labi. Mainit at tila nag-aapoy ang pakiramdam ko noon. Ilang buwan na rin akong walang nakakasalo sa kama. Ilang buwan na rin nga ba kaming walang lambingan na mag-asawa. Ang halik namin ng biyanan ko ay lumalim. Hanggang sa napahiga na ako sa sofa. At doon tuluyan naming kinalas ang lahat sa amin. At sa isang iglap, nakita ko ang pagningning ng mga mata niya. Hindi na siya tumutol nang tuluyan niyang masilayan ang lahat. Ilang minuto kaming nagtampisaw sa sarap na kami lang ang nakakaalam. Hanggang sa parehas din kaming nakontento, hingal at parehong nalilito. Pagkatapos noon, napaupo ako ng tuwid. Ang hininga ko noon ay mabigat. Tumayo ang biyanan ko at hindi makapagsalita. Pagkatapos ay nagpaalam ito at naglakad papalayo sa sala. Ako naman ay nanatili sa sofa. Ramdam ang bakas ng init, ang bakas ng tensyon, at ang bakas ng bagay na hindi ko dapat pinayagan. Umalis siya sa sala at ako naman ay umakyat na sa kwarto. Hindi ko alam kung paano matutulog. Ang katawan ko ay parang puno ng enerhiya, galit at takot. Pero higit sa lahat, ramdam ko, may pinto na nabuksan sa buhay ko. Isang pinto na hindi ko inaasahang bubuksan sa bahay ng biyanan ko. Kinabukasan, normal ang lahat. Si Eduardo ay tahimik
Parang walang nangyari. Ako naman ay pilit ring binabalik ang routine ko. Ngunit kahit naabala ko sa trabaho, sa bawat kliyente, sa bawat tawa sa opisina, ramdam ko na may lihim na bumabalot na sa akin. Isang lihim na may bigat at init na hindi ko matanggal. Tumawag si Jay nung hapon. Sinagot ko naman yon. Maikli lang ang usapan. Sabi niya pagod siya kaya hindi siya nakakatawag. Sabi ko pagod din ako. Tapos wala nang ibang tinanong. Wala nang ibang sinabi. Pagkatapos ng tawag, napaupo ko sa mesa sa kusina. Hawak ang isang tasa ng kape. Alam kong simula na iyon ang lahat. Simula ng isang bagay na hindi ko pa kayang pangalanan, ngunit alam kong hindi na magiging katulad ng dati ang buhay ko sa bahay na ito. Hindi kami nag-usap ni Mang Eduardo matapos ang nangyari sa amin. Parang pareho naming kinailangan ng oras para huminga. Para unawain kung anong klaseng kasalanan ba ang nagawa namin. Kung anong klaseng hangganan ang tuluyan naming tinawid. Lumipas pa ang ilang araw na parang wala lang. Pumapasok ako sa trabaho, ngumingiti sa mga tao, tumatawa sa mga biro. Pero sa bawat oras, ramdam ko ang presensya ni Mang Eduardo kahit wala siya roon. Hindi ko alam kung bakit nananabik ako ngayon na makita siya, na para bang wala akong nararamdamang pagsisisi, kahit kaunti. Kapag gabi at umuuwi ako, kusa akong napapatingin sa may sala. Kapag tahimik ang bahay, mas ramdam ko ang sarili kong iniisip siya. Isang gabi, nadatnan ko siya sa kusina. Nagkakape. Nagkatinginan kaming dalawa. Magandang gabi ho. Pwede ba tayo mag-usap? Tanong ko. Huminto siya at dahan-dahang tumayo. Hindi siya agad tumingin sa akin, pero alam kong handa siya. Umupo kaming dalawa na magkatapat. Alam ko na mali. Sabi ko agad. Ayoko na kasing magpaligoy-ligoy pa. Pero ayoko namang magpanggap na parang wala lang yun. Sabi ko sa kanya. Hindi ko rin gustong itanggi. Sagot niya na mababa ang boses pero malinaw. Napahinga ako ng malalim. Doon ko naramdaman ang bigat na matagal kong kinikimkim. Nagustuhan ko. Diretsong sabi ko. At natatakot ako dahil doon. Tumingin siya sa akin. Ako rin naman, iha. Pero alam natin na mali ang nangyari. Pag-amin niya. At alam kong mas mabigat yun para sa akin. Para kaming dalawang taong pagod na sa pagtatago. Sinabi niya sa akin na matagal na siyang nag-iisa. Na hindi niya inaasahan na mararamdaman niya ulit yun sa tagal ng panahon. Sinabi ko rin ang lungkot ko. Ang pakiramdam ko na nag-iisa ako kahit may asawa naman ako. Hindi niya ako pinangakuan ng kahit ano. Hindi rin ako humingi ng kahit ano. Ang gusto lang namin noon ay maging tapat sa isa't isa kahit masakit at mahirap. Akala ko doon na matatapos yun pero hindi pala. Isang gabing umuwi ako galing trabaho na pagod na pagod. Napakahaba ng pila sa bangko. Maraming nagrereklamo. Maraming numerong kailangang ayusin. Pagdating ko ng bahay, tahimik na naman. Pero nakita ko siya sa may sala, nakaupo. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko nun. Siguro dahil sa lungkot at pagod. Siguro sa katotohanang hindi ko na rin kayang pigilan pa ang sarili ko. Eduardo, tawag ko. Napatingin siya. Halata ang pagkabigla sa mukha niya. Pwede ba? Huminto ako sandali at nilunok ang kaba. Pwede pa ba? Pwede ka ba ngayon? Hindi siya agad sumagot. Tumayo siya at lumapit, pero huminto rin. Parang ayaw niyang manguna. Nerissa. Sabi niya na may babala sa boses. Alam mo ang ibig sabihin ng mga sinasabi mo. Oo, alam ko. At alam ko rin kung anong gusto ko ngayon. Sagot ko.
Wala nang paligoy-ligoy. Wala nang dahilan. Ako ang lumapit. Ako ang nagdesisyon. Hindi niya ako pinilit. Hindi niya ako hinatak. Pero hindi rin niya ako tinulak papalayo. Sa gabing yun, malinaw sa akin na hindi na ito aksidente. Hindi na kahinaan lang. Pinili na. Isang desisyong alam kong may kapalit pero pinili ko pa rin. Pagkatapos, tahimik kaming magkatabi. Hindi ko alam kung saan to hahantong. Pero hindi ko rin itatanggi ang totoo. Importante ka sa akin, Eduardo. Sabi ko. Doon ko naintindihan na wala na kaming babalikan na dating anyo. May nabago na. At kahit pilitin naming itama, may marka na ang buhay namin. Kinabukasan, tumawag si Jay. Sinagot ko. Normal ang usapan. Kumustahan, ingat ka dyan. Pagkatapos binaba ko ng telepono at napaupo. May 2 buhay na akong ginagalawan ngayon. At alam kong hindi yon magtatagal nang walang sasabog. Pagkatapos ng gabing yun sa sala, alam ko na hindi ito isang pagkakamali lang na pwedeng ipagsawalang bahala. Hindi lang isang beses ang nangyari. Ang bawat pagkakataon na kami ni Eduardo ay nagtatagpo sa bahay, nagkakatinginan ng mas matagal kaysa dati, ay isang kasalanang unti-unting sumisira sa aming mag-asawa. Hindi namin alam kung paano nagsimula ang paulit-ulit naming pagtatagpo. Pero sa bawat pagkakataon, nawawala ang konsensya. Parang may mahigpit na hangganan na dapat ay hindi namin tinatawid, pero unti-unti naman naming nilalampasan. Si Jay ay walang kaalam-alam sa nangyayari sa amin ng kanyang ama. Siya ay nasa barko, malayo sa amin, abala sa trabaho. Ang bahay ay tila naging larangan ng lihim na walang hangganan. Sa bawat pagkakataon na may nangyayari sa amin, Eduardo, nakakalimutan namin ang tunay na mundo. Nakakalimutan namin ang asawa at ang anak na dapat naming ingatan. Ang tanging alam lang namin ng mga oras na yon ay ang isa't isa. At masakit. Masakit na aminin pero unti-unti na akong nahuhulog sa kanya. Hindi ko alam kung paano nangyari yun. Hindi ko rin alam kung paano niya naramdaman yun. Pero sa bawat araw na nag-uusap kami, sa bawat sandaling nagkakatagpo sa bahay, sa bawat ngiti, mas gusto ko na siyang kasama. Mas gusto ko na siyang kausap. Minsan naiisip ko, ano bang nangyayari? Bakit ganito? Bakit sa bawat pagtanggi o pag-iwas namin sa isa't isa, mas lalong tumitindi ang nararamdaman namin? Parang may malakas na humihila sa akin sa kanya kahit alam kong mali. Alam kong anak niya si Jay. Asawa ko si Jay. At alam kong masisira ang lahat kung may makakaalam na iba. Isang kasalanan na mali sa mata ng tao, lalong-lalo na sa mata ng Diyos. Ngunit paano mo mapipigilan ang damdamin na paulit-ulit na bumabalik sa bawat pagkakataon? Paulit-ulit na tumatama sa puso mo, sa isipan mo, sa katawan mo, kahit alam mo na mali. Hindi namin sinasadya na maging ganito. Hindi namin sinasadya na magtagal sa lihim na ito, na maging mas masakit sa bawat sandali. Pero ganun ang nangyari. Sa bawat sandali na nagtatagpo kami, parang nawawala ang lahat. Konsensya, takot, pangamba. At habang nangyayari ito, mas lalo kong nararamdaman na gusto ko siya. Hindi lang libangan. Totoo ang damdamin. At hindi ko alam kung paano yun naharapin, Miss Love. Kahit ilang beses naming pinag-usapan na tama na umuiwas na kaming dalawa, pero hindi naman nangyayari. Nandito ako ngayon, nag-iisa sa kwarto ko. Nag-iisip kung ano bang dapat kong gawin. Dapat ko na ba siyang iwasan ng tuluyan? Bago pa mangyari ang kinakatakutan ko, ang mabuntis ako ng ama ng asawa ko. Kaya ngayon nag-iiyak ako, humihingi ng gabay at payo sa inyo. Sa sino mang nakikinig. Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Mahirap putulin ang ugnayan namin ni Eduardo. Pero mas natatakot ako sa maaaring mangyari sa kanya, sa akin, ang kamuhian kami ng mundo. Magandang araw. Nais ko lang ibahagi ang istoryang to sa inyong programa. Ako nga pala si Denver, 38 years old at 7 taon ng kasal sa misis kong si Olivia na 35 naman ang edad. May uniko iho na ako na 7 taong gulang at ito ang kwento ng aking kataksilan. Hindi ito ang unang beses na napagtaksilan ko ang aking misis. Nagkaroon kami ng ugnayan ng aking katrabaho noon sa opisinang pinapasukan ko na hindi ko na ibabahagi pa sa inyo. Ngunit ang pangalawa kong pagtataksil sa kanya ay ang siyang hindi mabura-bura sa isip ko at talagang tumatak ng husto sa aking isipan. Hindi tumagal ang ugnayan naming dalawa. Ngunit masasabi kong kakaiba. Kakaiba pala kapag ang kapatid ng asawa mo ay nakatampisaw mo sa mundong makasalanan. Ako nga pala ulit si Denver at ito ang aking kwento. Simula nung magtaksil ako, nagsimula na rin akong tumingin sa iba. Kung dati ay pinipigilan ko pa ang sarili ko, ngayon ay napapalingon na rin ako kapag may maganda at sexy na napapadaan. Kahit pakasama ko si Mrs., pasimple pa rin akong tumitingin. Akala ko lasing lang ako noon, kaya ako nagawa nung pagtaksilan ni si Mrs. Kaya hindi ko nalabanan ng tukso. Pero hindi pala. Oo, nakukonsensya pa rin ako at minsan nagpipigil pa rin ako. Pero lagi akong natatalo ng aking kahinaan bilang lalaki. Hindi ko alam kung bakit. Pinagbibigyan naman ako ni Mrs. Nagsasawa na ba ako sa iisa at paulit-ulit? O sadyang ganito na talaga ako? Simula kasi nung makapag-asawa ako, pilit ko talagang pinigilan ang pagtingin ko sa ibang babae dahil alam kong hindi ako makakaiwas. Pero ngayon ay nag-iba na mula nang ako ay magtaksil. Sa halip na humupa ang nararamdaman ko, mas lalo pang tumindi ang pag-aasam kong makasubok ulit ng iba. Na kahit si Odette, ang nakababatang kapatid ni Mrs., ay hindi rin nakaligtas sa mapaglaro kong mata at isipan. Huli kong kita sa kanya ay 3 years ago pa. Sa kasal nila ng kanyang asawa ngayon na si Anthony. Wala pa silang anak nung panahon yun, kaya medyo payat pa siya. Ngayong may anak na siya, medyo naging chubby na to pero nasa tamang lugar naman ang mga taba niya. Actually, mas gumanda pa nga ang katawan niya nung mas naging malaman na siya. Wala pa rin talagang kupas ang ganda ni Odette. Kaka-31 niya pa lang noong nakaraang buwan. Pero mukhang nasa 20s pa rin. Siguro dahil na rin sa pananamit ito. Medyo iba siyang manamit kumpara kay Mrs. na conservative. Habang nag-uusap nga sila ni Mrs. sa dining area, hindi ko mapigilang tumingin dito. Naka-black na see-through shirt lang ito at sa loob nito ay black spaghetti strap na tank top. Nakatakin naman ang kanyang damit, sapit niyang suot na jeans. Para siyang galing party, pero sa sariling bahay niya to talaga nang galing. Kaya siya andito ngayon, kasi may pinag-awayan yata sila ng kanyang mister. Dinig na dinig ko kasi ang usapan nila ni Mrs. Gaga ka, ba't mo iniwan yung anak mo dun? Tanong ni Olivia na Mrs. ko. Kinakalaban ako ng bagaling kong biyanan eh. Naiinis nitong sagot. Tong si Anthony naman. Kinakampihan pa siya. Di sila mag-alaga ng bata. Hindi rin naman nila ako matitiis.
Kasi ako pa rin yung hahanap-hanapin ng anak ko. Nakiusap si Mrs. kung pwedeng sa amin muna pansamantalang manatili si Odette. Hanggat hindi pa sila nagkakabati ng mister at biyenan niya. Pumayag naman ako dahil naiintindihan ko ang sitwasyon nito. At bukod doon, syempre, para araw-araw ko tong masilayan. Hindi kami ganoon ka-close ni Odette, pero hindi rin naman ganoon kalayo ang loob namin sa isa't isa. Saktong closeness lang, pero hindi pa rin kami masyadong nag-usap buong araw. Tumango lang ako nang makita siya para i-acknowledge ang presence niya at pasulyap-sulyap lang din dito. Dahilan ng pag-iiba ng aking nararamdaman. Tsaka lang ako nakalapit sa kanya nang maiwan kaming dalawa sa baba habang nanunood siya ng TV. Gabi na noon at kakatapos lang naming lahat na maghapunan. Nakapagpalit na to ng pambahay, pero ang sexy niya pa rin tignan. Ternong floral na sando at maluwag na shorts ang suot nito. Nakahiga naman siya sa sofa namin. Odette, tawag ko dito nang makalapit ako sa kanya. Agad naman siyang napatingin sa akin at umupo para mabigyan ako ng space. Oh kuya, bakit? Umupo ako sa tabi niya pero di ako agad nakapagsalita sa ganda ng kutis nito sa malapitan. Nakakasilaw ang kinis ng legs at braso nito. Pero syempre, hindi ko pinahalata. Kumusta ka na? Narinig ko yung usapan ninyo kanina ng ate mo. Ano bang nangyari? Ayun, masyadong pakailamera kasi yung biyanan ko. Lahat na lang pinupuna. Matagal na akong nagtitimpi sa matandang yun. Alam yun ni Anthony. Kaya akala ko maiintindihan niya ako nung bigla na lang ako sumabog at nasagot ko yung mama niya. Hindi. Kinampihan pa niya. Pambubulalas ni Odette. Hay nako. Kung ako sa asawa mo, bumukod na ako kasama kayo ng anak niyo. Mahirap talagang pakisamahan yung mga ganyang klaseng biyanan. Kaya nga, ewan ko ba ron? Masyadong mamas boy. Para bang hindi siya makapagdesisyon pag wala ang mama niya. Pagpapatuloy nito. Buti ka pa. Marunong mag-isip. Kaya nga swerte si ate sa'yo eh. Na-flatter naman ako sa sinabi niya kaya ako napatawa. Iniisip niya kaya na mas maswerte siya sa piling ko kaysa sa asawa niya? Huwag kang mag-alala. Marirealize din yun ni Anthony. Sambit ko dito sabay hawak sa kamay niya. Hindi naman niya tinanggal ang pagkakahawak ko rito. At sa halip ay ngumiti pa siya sa akin ng napakatamis. Sana nga. Short but sweet na sagot nito. So, kwentuhan mo naman ako ng marriage life niyo ng ate ko. Wika niya. Napakwento nga ako. Nung una ay kung ano-ano lang ang pinag-uusapan at topic namin. Hanggang sa napunta na kami sa usaping kama. Casual lang ako nagkwento sa kanya. Hindi detalyado. Pati pala sa kama. Magaling ka. Si Anthony wala. Sambit nitong nakasimangot. Seryoso? Tanong ko dito. Oo. Kaya nga, ang swerte sa'yo ni ate. Naku, sinasayang ka ng asawa mo kung ganun. Ang sexy at ang ganda mo pa naman. Natawa ng malakas si Odette. Sexy ka dyan. Tumaba na nga ako eh. Sexy ka pa rin. Kung asawa nga lang kita, hindi ka malulungkot sa akin. Napatigil naman bigla si Odette. At ngumiti lang. Kaso hindi ko mabasa kung anong klaseng ngiti yun. Medyo naging awkward. Kaya kinabahan ako dahil baka lumagpas na ako sa pagpupuri sa kanya. Sorry. Na-offend ba kita? Pag-aalangan kong tanong dito. Hindi Na-flatter nga ako eh. Hindi ko lang alam kung paano magre-react. Natawa to. Kinabahan ako ron sabi ko. Natawa lamang siya ulit. Bakit nga pala? Mas gusto ba ng mga lalaki yung ganito? Wika niya. I can't speak for everyone. Kasi lahat naman tayo may sari-sariling preference pero personally, mas gusto ko yung tulad ng sayo. Yung may taba. Casual na sagot ko dito. Marahan tong tumawa.
Marinig ka dyan ni ate eh. Ano ka ba? Kahit ate mo mag-a-agree sa akin. Mahaba pa ang naging usapan namin ni Odette. At alam kong parehas kaming nadala sa usapang yun. Natawa ulit to ng malakas. Grabe, puro ka talaga bola. Aakyat na nga ako. Mamaya kung ano pa yung masabi mo. Natawa din ako. Totoo naman yung mga sinabi ko. Basta, good night na ah. O sige, good night din. Sabi ko dito. Tumayo na ito bago ko siya ulit tinawag. Odette? Bakit? Napaharap ulit to sa akin. Huwag mo sanang banggitin yung pinag-usapan natin sa ate mo. Don't worry, sa atin lang to. Anya sabay kindat sa akin. Ano kayang ibig sabihin ng kindat na yun? Inaakit niya kaya ako? Pagpasok ko sa aming silid ay nadatnan kong gising pa si Mrs. Pero sa tabi niya naman ay tulog ang aming anak na si Oliver. Mukhang tuwang-tuwa si Odette sa iyo ah. Anong pinag-uusapan niyo? Tanong ni Olivia. Nang tabihan ko na siya at yumakap sa kanyang bewang. Hindi naman ako kinakabahan kasi mahina naman kaming nag-uusap ni Odette kanina. Malakas lang talaga siyang tumawa. Walahan, nanunood lang kami. May kakaibang epekto kaya yung sinabi at kinuwento ko kay Odette kanina. Nai-imagine niya kaya at natuturn on kaya siya kaya tinigil niya yung usapan namin. Hindi ko mapigilan ang mapailing habang naaalala ko kanina si Odette. Gusto kong umisa kay Mrs. Kaso hindi ko magawa dahil dito din natulog ang anak naming si Oliver. Napunta kasi kay Odette pansamantala ang kwarto niya habang dito siya mananatili sa bahay namin. Sinubukan kong yakapin si Mrs. at humaplos dito. Ngunit pinigilan niya ako. Sige na Han. Ano ka ba? Andito ang anak natin. Naiinis niyang sinabi. Tulog naman na siya eh. Please, pakiusap ko dito at muli sanang yayakap. Ngunit pinalo niya ulit ako. Denver, wag muna. Ikaw na lang muna dyan kung gusto mo. At dahil doon, hindi ko na ulit sinubukan sa pangatlong pagkakataon. Dahil baka mamaya, magalit na siyang tuluyan. Kaya tinanggal ko na lang ang kamay ko sa pagkakayakap sa kanya. Natulog na lamang ako nang medyo nagtatampo kay Mrs. Wala na rin naman akong magagawa. Kung pwede nga lang si Odette eh. Sa isip-isip ko. Kinabukasan, habang naghahanda kami para sa tanghalian, ay doon palang bumaba si Odette. Kahit bagong gising to ay napakaganda pa rin. Nasilayan ko na naman siya na nasisinagan pa ng konti ng araw. Pero grabe, anong oras na to kaya natulog? At bakit ngayon lang siya nagising? Ano kayang ginawa niya? Sarap ng tulog ah. Bakit kaya? Pagbibiro ko dito na mayroong pinapahiwatig. Nasa kusina pa naman si Mrs. kaya hindi niya ako naririnig. Sira, malamang namamahay ako no. Pahayag nito. Natawa naman ako dahil na-gets niya ang sinabi ko. Pero malay mo, ginawa ko yun para makatulog. Charot. Ay, may pacharot pa. Okay lang naman na umamin ka eh. Hindi naman kita i-judge. Sabi ko. Charot lang naman talaga eh. Anya sabay tawa ng malakas. Bakit ka ba curious? Ikaw sumbong kita kay ate. Joke lang. Pagkasabi ko noon ay nakita ko si Mrs. na papunta na sa amin sa dining area. Dala-dala ang niluto niyang ulam. Kaya agad kong binura ang aking ekspresyon sa muka. Si Odette ang lakas talagang tumawa. Sambit ni Olivia habang naglalakad papunta sa amin. Wow! Naglechon manok ka? Anong special occasion? Masiglang tanong dito ni Odette. Siyempre, dahil sa'yo yun. Sagot naman ng misis ko. Sige, wait lang ha. Kuhanan ko lang kayo ng plato. Sabi nito kaya naiwan na naman kami ni Odette. Bigla namang lumapit si Odette sa akin. Kunin ko lang yung sausawan kuya. Anya na may pagkamaynihi ng boses na may mapang-akit na tono. Hindi ko alam kung ginagawa niya talaga yun o nasa utak ko lang yun dahil nadadala ako ng husto. Nasa dulo ako ng dining table.
At dahil konektado ang counter namin sa dulo ng dining table, hindi talaga maiwasang magkabungguan dahil maliit lang ang space sa area na yun. Kaya naman nung dumaan siya sa harapan ko para kunin ng sausawan, ay hindi niya maiwasan na masagi ako. Ay, sorry ha. May lambing sa tono nito nung sinabi niya yon. Hindi siya mukhang apologetic at hindi rin mukhang aksidente lang. Medyo may tinatago din pala tong kapilihan kahit may asawa na. Walang kamalay-malay ang misis ko sa mga nangyayari ngayon. Habang abalang-abala siya sa pagtitimpla ng juice, ay may namumuo naman na kaganapan sa asawa at kapatid niya. Nang makabalik si Olivia, ay kumain na kaming lahat ng tanghalian kasama ang anak namin. Masaya namang nakipagkwentuhan si Odette sa misis ko na para bang wala siyang ginawang kapiluhan sa akin kani-kanina lang. Sumali din ako sa usapan ng dalawa na parang wala lang ring nangyari. Natapos kaming kumain nang walang kahit na anong kabulustugan kahit sa ilalim ng mesa. Ate, rinig kong tawag ni Odette. Naliligo na nga pala to. Ate, muli nitong tawag. Han, tawag ka ng kapatid mo. Sabi ko kay Mrs. na tinutulungan ng anak namin sa homework niya dito sa kwarto naming mag-asawa. Ay, Anya, agad siyang tumayo at pinuntahan si Odette. May CR kasi kami sa second floor na katabi ng kwarto ng anak namin. Doon siya naliligo kasi syempre hindi naman siya pwedeng maligo sa CR ng kwarto namin dahil nandito si Mrs. at ang anak namin. Pero kung ako lang, okay lang. Ate, pwede bang pabili ako ng keratin? Basa na kasi ako Nakalimutan kong bumili kanina. Sorry. Rinig kong sabi ni Odette. Malapit lang kasi ang CR sa kwarto namin. Tapos medyo nag-e-echo pa. Ay, sige. Walang problema. Salamat. Kahit isa lang muna. Mamaya na lang kita babayaran Naku, kahit wag na. Isa lang naman Wala naman atang gis yun. Sige, salamat ate Maya-maya pagkaalis ni Mrs. ay tinawag ulit to ni Odette. Ate. Wala na ate mo. Sagot ko sa kanya mula sa kwarto. Kuya, pwede bang ikaw na lang? Paabot naman ng habonera ko sa kwarto ni Oliver Nasa higaan niya lang. Napatuyo naman agad ako sa excitement nang sabihin niya yun. Tumingin muna ako sa anak ko na abalang-abala sa paggawa ng homework niya. Kaya lumabas ako ng silid naming mag-asawa nang hindi niya napapansin. Pagkakuha ko ng habonera ay dali-dali ko siyang nilapitan at kumatok. Ang lakas ng tibok ng puso ko dahil sa excitement. Binuksan niya ng kaunti ang pintuan. Hindi man lamang to nagtago sa likod nito. Kaya bumungad sa akin ang buong kagandahan ni Odette. Naistatwa ko saglit at napatigil, napatulala. Ngumisi lang siya habang ko'y natitigilan. Bilisan mo na, habang wala pa si ate. Wika niya. Pagkasabi niya noon, ay sinunggaban ko siya ng agresibong halik sa labi. Sinulit ko ang pagkakataon. Mabuti na nga lamang at nakabukas ang shower, kaya hindi kami rinig ng aking anak. Ngunit ilang minuto nga ay natigil din kami dahil baka bumalik na si Mrs. at mahuli pa kami. Humanda ka bukas, Odette. Gagawin ko sa iyo ang di kayang gawin ng asawa mo. Paano mo naman yun gagawin? Nandito si ate. Sabi niya. Basta, akong bahala. Lumabas na ako agad kasi baka dumating na si Mrs. Buti na nga lang ay nakabalik na ako sa kwarto namin nang makauwi siya. Natuyo na rin ang konting basa sa boxer shorts ko kaya hindi ko na kailangan pang magpalit. Binigay na ni Olivia ang keratin na pinabili sa kanya ni Odette at binalikan ng anak naming nagpapatulong sa kanyang homework. Buti na lang. At magsisimba si Mrs. at ang anak namin bukas. Sigurado kung hindi sasama si Odette dahil hindi naman yun Katoliko. Magdadahilan na lamang ako bukas para hindi ako makasama.
Alam ko ring medyo matatagalan pa sila sa pag-uwi dahil mag-aaya pa ang anak kong kumain sa resto. Kaya sisiguraduhin kong masusulit ko ang buong araw sa piling ni Odette. Lumipas nga ang araw na to. Sinabi ko na rin kay Odette ang plano ko bukas at talaga namang na-excite to. Wala man lamang bakas ng kahit konting pag-aalangan sa muka o maging sa kilos nito. Napaisip tuloy ako. Hindi yata at hindi to pinagbibigyan ng asawa sa kama dahil parang sabik na sabik to. O siguro, sadyang mahilig lang din tulad ko. Sorry na lang sa asawan tong si Anthony kung ako ang hanap-hanapin ni Odette pagkatapos ng magaganap sa amin. At dumating na nga ang araw ng linggo. Pinilit akong ginigising ng asawa ko. Hindi naman ako kumikibo at kunwaring nagtatampo sa kanya dahil hindi niya na naman ako pinagbigyan sa pangalawang pagkakataon. Han, hindi ka ba sasama? Tanong nito habang tinatapik ang balikat ko. Tinanggal ko naman ang pagkakahawak niya dito. Sorry na Han, ayoko lang mapuyat tayo kasi nga magsisimba tayo. Ayoko, masakit ulo ko. Walang emosyon kong sinabi para kunwari galit ako. Ay, sige na nga. Samahan mo na lang si Odette dito ha. Total ay hindi pa naman siya gaanong kapamilyar dito. Ani ni Mrs. Sa wakas, sa isip-isip ko naman. Aalis na kami ni Oliver ha? Sorry ulit Han. Dagdag nito sabay halik sa pisngi ko. Hindi pa rin ako kumikibo. Pagkaalis nila ay naghintay pa ako ng mga ilang minuto. Nang makasiguro akong wala na talaga sila sa bahay, nag-toothbrush muna ako bago ako dumiretso sa kwarto ni Odette. Hindi nakalak ang kanyang pintuan at tulog pa to. Nilalapitan ko pa lang to ay excited na ako. Mupo ako sa ulanan niya sa kama at hinaplos ang maamo nitong muka bago ko ibinaba ng dahan-dahan ang kumot. At natuklasan kong wala itong kahit na ano sa sarili. Ganito ba talaga itong matulog? Nakatihaya to kaya bumabalang ang haplos ko sa leeg nito. Papuntang balikat niya na napakakinis din. Doon palang nagising si Odette at ang unang lumabas sa bibig niya ay, "Si ate, nakaalis ng ate mo." Bulong ko dito. Agad niya namang binalik at pinantayan ang kasidian ng aking mga halik sa kanyang labi. Aangkinin na kita ngayong araw. Mapanukso kong pahayag dito. Pwede bang sa kwarto niyo na lang ni ate natin gawin? Tanong nito sabay hila sa aking muka para ipagdikit. Nag-iwan lamang to ng konting puwang. Gusto ko kasing dungisan ang kama ninyo para ako palaging maalala mo dun. Halika. Binuhat ko to ng pa-bridal style habang nagpapalitan pa rin kami papuntang kwarto naming mag-asawa. At mula doon ay inihagis ko siya sa kama namin. Doon ay hindi ko na napigilan pa ang aking sarili. Buong buo kong binigay ang lakas ko para sa kanya. Para punan yung pagkukulang sa kanya ng kanyang mister. Hindi ako makapaniwala na nasa ganung tagpo na kaming dalawa. Hindi namin napigilan ang gigil namin sa isa't isa. At sa puntong yun, talagang nanabik kaming pareho dahil na rin sa ilang araw naming pagpipigil sa aming mga sarili. Pawis na pawis kaming dalawa. Nakalimutan ko kasing iyon ang aircon o electric fan man lamang. Paglipas ng ilang minuto, at dahil wala pa kaming almusal, bukod sa isa't isa, bumaba muna kami ni Odette para magluto. Pinalitan ko na rin ang punda namin. Kailangan na rin talaga naming magpalit ang punda dahil ilang linggo na kaming hindi nakakapagpalit. Ayos yun, para maisip naman ni Mrs. na may ginawa ako sa bahay. At dahil kami lamang ni Odette ang nasa bahay ngayon, at alam naming mamaya pa si Mrs. at ang anak ko, hindi na kami nag-ayos pa ng sarili. Habang nagluluto si Odette, ay sinabayan ko to ng kapiluhan. Denver, nakikiliti ako. Mas mukha kang masarap kaysa sa niluluto mo eh.
Natawa lang to sa sinabi ko. Parang mag-asawa kami kung magharutan. Hindi ko nga to nagagawa sa asawa ko dahil naiinis siya. Ayaw niyang magpaistorbo kapag may ginagawa siya. Kaya okay lang. Kapatid niya na lamang ang iistorbohin ko. Pagkatapos naming kumain ay muli naming pinagsaluhan ng isa't isa. Hindi rin nagtagal ay nakarating na rin si Mrs. at ang anak namin. Mabilis kaming nag-ayos noon ng sarili ni Odette matapos ay pinagbuksan namin sila. Nagkaayos naman kami ni Mrs. dahil may dala itong pasalubong. Pati na rin si Odette ay dinalhan nila. Hindi ako nagkamali na dumaan pa nga sila sa resto pagkatapos na magsimba. At tulad kahapon, mabilis lumipas ang araw. Hindi na rin ako nagyaya pa kay Mrs. dahil nakontento na ako kay Odette. At dahil housewife lang ang misis ko, medyo nahirapan kami ni Odette na lumusot. Hindi naman ako pwedeng masyadong magpuyat sa gabi dahil may trabaho ko kinabukasan. Kaya naman, nung minsang mag-half day kami sa trabaho, ay dumaan muna ako sa hotel at doon na ako kinita ni Odette. Ang dinahilan niya ay mag-SM lang daw to para maaliw-aliw. Walang kaalam-alam si Mrs. sa milagrong nangyayari sa amin ng kapatid niyang si Odette. At pag-uwi namin ay syempre hindi kami sabay pumasok ng bahay. Bumaba siya sa may kanto para hindi makita ni Mrs. ang sasakyan ko. At naghintay naman ako ng kaunti nang makapasok na siya sa loob bago naman ako sumunod. Isang linggo lang na natili si Odette sa amin dahil tinawagan na siya ng asawa niya na nakikipagbati na at ang nanay nito. Nakiusap din sila dito na umuwi na siya at wala namang magawa si Odette dahil kailangan din siya ng anak niya. Ako na ang naghatid sa kanya sa sakayan. Pero syempre, dumaan muna kami sa munting hotel para good mood siyang uuwi sa asawa niya. Habang nasa kalagitnaan nga kami, ay tumawag ang mister niya na sinagot naman ni Odette. Pasensya na talaga sa lahat, sweetheart. Dinig kong sabi ni Anthony sa kabilang linya. Sweetheart, andyan ka pa ba? Oo, okay lang yun, sweetheart. Sweetheart, teka lang ha. Nakakagatlabi na wika ni Odette. Sweetheart, sabi mo malapit ka na, nasan ka na ba? Oo sweetheart, pero dumaan lang muna ako ng grocery. Sorry, medyo choppy kasi eh. Sige, okay lang. Mamili ka muna dyan. Mag-iingat ka ha? I love you. Salamat. I love you too. Anya bago putulin ang linya. Napakasweet naman. Kung alam lang ng asawa nito ang katotohanan. Matapos ang lahat. Salamat kuya. Uuwi ako sa aming blooming dahil sa'yo. Sambit ni Odette habang natatawa. Natawa din ako sa sinabi niya. At napaisip, dahil baka nga uuwi din tong dala ang magiging anak namin. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya at sana'y nag-enjoy kayo sa pakikinig.